Before the video starts, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Bagong lahat, i-shoutout muna natin si Mr. Eric Luntayaw from Dubai, Binoy Pinoy, Sian Gaming, Mr. Fredo Ebeo, Mr. Patrick Lisa at si Mr. Jonathan Agsalud. Maraming salamat sa suporta nyo sa channel nito mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds. Test muna natin yung yung Ace na to. Mga 2 hours muna nating pandarin bago natin i-test talaga na yung kung gaano siya kalakas. Kasi nagka-problema to kahapon. So ngayon, hanggang ngayon okay pa siya. So i-test ko muna ng 2 oras. Patugtugin ng ng mga love songs yung muna. So stay tuned. So ito na mga sounds, i-test na natin yung Ace na LX20 for sub. Ito yung volume niya, naka full. Tapos yung mixer niya dito lang natin isi-set. Ayan mga ka-sounds. Mga ka-sound, bago natin ipakita yung test natin, ipakita ko muna yung video na kung ano nangyari sa Ace LX20 natin. May factory defect siya. So ipakita ko muna yung video sa inyo kung ano yung ginawa namin kahapon. Mga ka-sounds, parang di natin ngayon matutuloy yung natin sound test kasi nagka-diferensya yung yung channel B ng Ace. Kaya binuksan na lang namin, ayaw ko nang ibalik kasi magastos tapos mahirap pa yung yung sasakyan. So mga ka-sounds, binuksan namin yung Ace na may depekto. So yung channel B niya yung may sira. Ayun, sinoldering ng kasin ko yung lahat ito. Ito yung pinakalas nila na soldering. At saka sa wakas, nag-okay yung tunog niya, pero under observation pa rin. So sa loob ng heatsink, may nakita kaming metal. Isa rin sa posibilidad na nagpapa sa tunog niya, kasi baka doon nakadikit sa loob. Ito yung niya, factory defecto. Saka pinang solda niya yung yung mga mga connection. So ngayon okay na, so under observation pa namin to. Kung maging okay to hanggang mamaya, so bukas maka-sound test tayo. Ito yung connection niya mga ka-sound sa likod. Unang test natin yung ilagay muna natin sa pasya para ma-test natin yung yung vocal. Kung gaano siya kalakas, tapos mamaya i-test ulit natin yung yung low pass filter. So sa low pass filter, puro bass talaga yung lalabas dito. So unahin natin yung set na dito muna sa pass. Tapos naka-stereo na siya, naka-stereo mode lang. DJ Rayco exclusive. DJ Rayco. Repeat.
next natin Paps, same music. I-set natin siya sa low pass filter. Subukan natin to. Puro bass yung lalabas dito. So simulan na natin. DJ Rico exclusive. Ayun mga ka-sounds yung ating test natin sa Ace LX20. Hanggang dito lang muna mga ka-sounds. Hanggang sa muli, itetest natin ulit yung lagyan na natin ng mid sa sunod. I-test ulit natin siguro bukas natin i-test. So huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin. Maraming salamat mga ka-sounds.